lisensya naman kasi hindi ako iihi. Kabayong bunta. Ah! Ay, kasi girl ka na, di ba? Oo, baby pa ako sa tiyan and mama. Oh, you're big girl na. Because my son, because You faster na because magtabi na tayo matulog. no, I don't know like. Why you don't like? Wala ko yun naman ni ate bigay ng tabi. You like tato? No, I don't know like you tato. You don't like also. Why? It's okay, you better not sending ng tabi. Ayoko na tabi. Isang na nga, turugon na sa'yo. Nalala na, makaturog na kayo. You will tabi with me because we will watching crying maybe. Hindi, joke lang, joke lang. Sige, inumin mo na yan, hindi. Apo ka ba? Why you don't like Tato beside you? Because Ano daw? nagalit. Tato ko. Tinaw na ihi. Na-school na ako. Sige na. Oh, you finish na yung ano. Pusin mo to. Naantok na si Tato. Maghahatid pa ako kay ate. And then you sleep na, okay? Oh, Very good. tubig. Inom ka ng tubig. Oh, sige. Ako tubig. Tubig ako. Very good, Bella. Boss? Na. Lula, bye! No. Ayaw na sa akin. Tabihan mo na dong. Tabi ka na dong. Hindi, hindi. Ihahatid lang kita. Limang naman to. O, pasok na karon. Good night. Hatid nga ni Tato, tabi kayo. I-class mo na. Ako naman yung 80 eh.